So yun mga buddy, good morning sa lahat dyan. So for today's vlog is andito kami ngayon sa sa Sinilaluan, Laguna. Nag-deliver kami dito. Dalawang bagsak. Bali pupunta kami ng ng Santa Cruz, Laguna. Inuna ko lang dito sa Sinilaluan kasi medyo masikip yung kalsada dito sa kanila. Mababa din yung mga wire. Medyo malaki kasi yung truck lang namin. So yun, ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa nila dun sa likod. Wait lang, puntahan natin siya sa likod. Bakit? Ha? Bababa na sila yung mga pangarga namin. Madilim pa lang, alas 3 pa lang. May nakalagay dito, no fish mask, no fish on no entry. Tingnan natin dito sa loob. Wala din makita si Boss Aguilar. Aguilar, kumusta yung kalagayan mo dyan ay? Okay lang, okay lang. Okay lang. Mali-mali ang resibo ay. Grabe. Anji! Mali daw yung pagkakarga ni Gregorio Bino. Nagdukot-dukot na naman. Anji! Lang yan! Bali, ito yung binabawaan namin dito. Pangarga namin. Yung truck namin mga pala, naka-assert pa kasi baka bangga ini. Shout out pala sa mga bumabiyahe pa dyan. Oh, Ano na? pero resibo ba sa kanya? Baka dalawa siguro to eh. Wala, isa lang dun. Eh wala yun. Kasi puno natin. Ano gagawin natin? Ito yung truck namin. Maiksi lang naman pero daming laman. Umalis kami kanina dun sa ganito Mixi lang din naman to. Ito yung mga pangarga pala namin So yun. Shout out pala sa mga taga Bisaya dyan na palaging nagsusupport sa ating channel. Hindi alam presyo eh. Ha? Hindi alam presyo. O, di pa ba kayo? Bakit? Tawag na lang bukas. Ha? Tawag ka lang bukas. Hindi, yung tawag na? Nasa resibo? Yung kay Grace, iwan nyo dyan. Yung wala sa resibo, ibaba na dito. Kaya tawag na lang yan bukas. Ganun lang naman eh. Kasi sabi ko nga wala. Hindi pa na ako ng isi-isi kay Chris eh. Oh, di naman ako yan eh. Dito talaga yan. Kaya ano yan? Nakalimutan lang siguro yung yan, resibo. Pagkakamali siya lang ay dami nito. Medyo tahimik pa dito, no? Kami pa lang yung tao kasi may curfew eh. Titingnan lang natin yung ating truck, baka masungkit yung bag natin doon. No fish mask, no fish shield. May nakalagay din uno. Anong ibig sabihin ng uno? Number 1. Kalamidad, kabalikat, kita. Moray po. Ibang pala dito.
Ayan na check ni Greg. Kaya yung ano, hindi naman nakuha yun, ibaba nyo na dyan. Pasulat na lang bukas. Hintayin ko dito mga badyan. May na-upload ako kayo sa gabi. Kala ko pulis. Oh, may 40 to. 40 dalawa eh. Ito talaga yung trabaho namin dito. Madaling araw pala nagtatrabaho na. Silipin lang natin. Pwede yata dumaan dyan, boy? Diretso? Tanong kaya ako? Ha? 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 Tanong mo. Hindi ko alam kung kasya ka dyan sa ano kasi parang masikip yan dyan eh. Parang mga sinita yan dyan eh sa daanan. Pero ko lang kung may isang daanan dyan na paraan. Tanong kaya? Ha? Tanong tayo sa mga tricycle driver ano? Tanong kayo. Boss. Hindi magtanong boss. May daanan ba dyan papunta sa Santa Cruz? Oh, ayan, diretso mo lang yung papaglihan. Hindi ba masikip? Ay masigit pagka yung sasakyan nyo. Isa bagay, Okay pa yan. Ay, ganito pag ganitong araw, pag ganito Oo, madaling araw wala pang masyadong ano, di ba? Kaya pag ito dyan, kakanan ka, diretso. Ah. Kakanan ka ulit. Yan, diretso na yung paano. Ang mahirap lang yung dito sa may kanto dito kasi may barricades. Eh, Mahaba-haba to eh. dito kay Gwen. May barang. Yung one way doon. Huwag na pa kayo din uli lumabas. Babalik ka lang ano. Highway na lang kayo. Hindi, pero kasi medyo malayo na rin kasi pag lumabas ang bumalik pa no. Eh, kesa naman din, makakala kayo. Ang dami kasi barricades. Gawa kasi ng mga pandemic. Pagdating ng pangil, makikita ng karasada. Saan po ba yung Tagos yan? Sa Paite? Ha? Tagos sa Paite? Oo. Oo. Yung na-crossing doon ano? Ang tulay. Pagdating mo ng tulay, kakaliwa kayo. Paiti na yun. Pumunta Paiti. O kaya sa dulo. Kasi may gasolinahan. Sa may gaso na, lumay mo yun. Pero yung laki ng sasakyan yan. Mas maganda, mag-highway na lang kayo. Wow. Yun ang pinakamaganda dyan. Manok na kayo din eh. Ako, balik ko. Sige po, salamat. Malaki kasi sa Eh. Yun, nakapagtanong na tayo. Hindi daw pwede. Hindi daw pwede, boy. Hindi daw. Masikip daw eh. Masikip nga. Wala tayong choice kundi bumalik. Pabalik na lang kami mga bade, no? Si nag-alangan din ako dumaan dyan kasi baka Kaya mga doon, baka may nalaglag ng resibo doon isa. makasayip, ma? Baka may nalaglag ng resibo isa. Okay, boss. Copy. Titingnan muna natin. Kasi maraming wala daw sa resibo eh. Tingnan muna natin. Wait lang. So, yun mga bade. Nandito na kami ngayon sa ano, Bitak. Nagpahinga lang kami saglit kasi mainit eh. Kanina madaling araw, di ko na kayo na update sa pagdating namin sa Santa Cruz, Laguna. Ito lang po. Pa kami sa Sinaloan, Laguna.
kanina. Nakakaantok na talaga eh. Shout out pala sa mga subscribers natin dyan. At saka sa ating mga viewers. Sa walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyong lahat. Ma'am Sarah, shout out sa iyo. Salamat sa ayuda. Papakita ko sa inyo yung mga helper ko. Tingnan nyo. Tingnan ano ginagawa nila. Diba? Sarap ng buhay. Para sila pa yung pagod kaysa sa akin. Sila pa yung payat kaysa sa akin. Yung isa nasa ilalim. Pinaparelax ko lang yung mga kasama ko kasi pagod sila kanina eh. Ako nakatulog na ako kanina pero saglit lang. Sarap pagpahinga dito. Medyo maano yung hangin. Uy! Ang aso. Uy! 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 Pahinga lang kami saglit dito. Alas 2 kami na kami pagod. Hanggang dito na lang muna sa ang ating vlog kasi medyo na inggit ako sa kanila eh. Yun. Maraming salamat pala sa ating mga viewers dyan, sa ating mga subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa mag-support sa aking channel. Ay, shout out pala kay Idol Pits. Idol Pits, shout out sa iyo. Saka kay Ma'am Sarah. May ayuda kanina madaling araw. Maraming salamat. Maraming salamat sa ayuda mo na binigay. Kaya hanggang dito na lang. Bye bye.